So today guys, magluluto tayo ng macaroni soup. Family natin's not feeling well. Ito, tamang-tama. Humigop ng mainit na sabaw. Okay, mag-start na tayo. Nasa pot is oil. Igigisa na natin yung ating chicken at hot dogs at saka yung gulay. So first, ilalagay natin ay ito siya. Garlic tsaka sibuyas. So unahin natin yung garlic. Ayan, or bawang. At isunod na rin to sibuyas. Halu-haluin hanggang maging translucent ang ating gisa mixture. So, there you go. Translucent na ang ating onion and garlic. Pwede na natin ilagay ang ating hot dogs. Ito yung sangkap na isa. Ayan, gisa-gisa natin yan. At ito, ang aking hinimay-himay na chicken breast. Ito guys ay galing sa roasted na chicken sa Costco or Sam's Club. Ginagamit ko pang sahog sa pansit, soup, at kung ano-ano pang maisipan kong paglulutuan ko nito. Pero ito ang go-to ko, yung aking nasa freezer lagi. Yan, nag-i-store ako doon sa freezer yan para malasa yung mga lulutuin ko na pagkain. At from that chicken guys, maraming putahe kayong magagawa sa chicken na yon, and it's only $4.99. So sometimes I buy two packs ng roasted chicken sa Costco or sa Sam's Club. Yan ang practical way na natutunan ko over the years. Very convenient. Madali lang siya. Pag di nyo nakain, like, usually hindi nila naubos yung roasted chicken, yung chicken breast. Yan. I-freeze ko siya, tapos gagamitin ko sa pansit, sa soup. Pwede rin siyang lutuin na na chicken enchilada, mga ganon, mga easy ways, easy and affordable way ng whole roasted chicken. Tsaka malasa na rin siya. Isa-gisa. I think pwede na natin ilagay ang chicken. Ayan. Hinimay-himay na chicken breast. Frozen to siya guys, kaya lang microwave ko tapos saka ko hinimay-himay. So, diba, ang dali lang. Practical, easy, but really, yummy siya. Ayan. Mga madadaling gawin, madaling lutuin. Nakahigop na ng mainit na sabaw. And then, from here, pwede na natin lagyan ng pepper. Ayan. Lagyan ng konting salt. Ayan, konti lang. Gisa-gisa ng onte. Yung chicken ay napainit na kanina sa microwave. So, mix ko lang saglit. And then, pwede na ang ating gulay. Ang remaining ingredient ay carrot, celery, and repolyo, cabbage. Pero igigisa ko muna to with the macaroni na macaroni noodles. Eto siya.
Minix ko nung maliit, tsaka yung malalaki. Binili ko to sa Walmart. Malapit na Walmart. So, that's convenient. Then, nag-i-store din ako yan sa pantry ko para pag kailangan ng mag-soup. Kasi, iniiba ko din yung niluluto ko para hindi magsawa yung mga boys. Iniiba ko rin siya. Hindi yung pare-pareho. Every month, ganyan, iba-ibahin nyo guys. Para hindi naman sila magsayang. Ayan. At yung naririnig nyo na background guys ay harabas. Nanonood ako habang nagluluto. Watching harabas, yung mga bagong upload. Naka-notify ako. So, shout out harabas. We watch you guys. Ayan. Ito, mukhang okay na siya. Ayan natin apoy. Lagay natin ang... Okay, so yan, pumuputok-putok na po siya. Lagay na natin ng tubig. Ayan, mga 4 cups water. Pakuluan ng bahagya. Tapos magdadagdag pa tayo guys ng sabaw mamaya kung magkulang yan. Ito ang ating next na ingredient. So guys, lagay ko sa bowl. Minix ko na ating carrots and celery. Tapos panghuli natin itong repolyo. Kasi isang kulo lang yan luto na. So, panghuli natin siya. So, here you go. Kumukulo ng ating sabaw at yung macaron, mga noodles niya. Atin nang ilagay ang isang chicken cubes. Not sponsored. And then we can add more water. More water. Para masarap ang sabaw. Sabaw-baw. Tapos pag kumulo ulit yan guys, lagay ko na yung iuna ko yung carrots. Ulit at tukuloan. Ayan, super kulo na guys. Kaya pwede na ang mga huling gulay. We can put it in na. Eto, dami, diba? Ayan, isang bowl. Ito din, yung remaining ng celery. Lagay ko na. Ayan, daming sangkap guys, diba? May dagdagan ko pa ito ng sabaw. Sobrang daming palang repolyo. Pero masarap yan, magulay. And then sabaw pa more mamaya. Bago ko ilagay yung milk, yung evap. Isa pa siguro. Try ko, tingnan ko kung may lasa na.
Wow! Ang sarap. Ang lasa. Ang lasa na niya. Ikaw na, Ma'am Kat. So good. Are the noodles ready? Yep. Oh. A little more. I'm gonna add one more. One more na. Okay guys, so para sa panghuling sangkap, ito yung ating evap na milk. Ayan, nilalagay ko na po siya. At yan, tamang-tama yung noodles na ay sobrang lambot na. So yan, nagkulo na siya, patayin na. Kasi hindi pwedeng ma-over itong evap na milk dahil magka-curdle siya. Bubuo-buo. Kaya yan lang. Hanggang dyan lang. Tapos, pwede nang i-serve. See? Ang sarap guys, diba? Sarap humigop ng mainit na sabaw ng macaroni soup ni Ma'am Kat. Yan. Yan guys, diba? Looks so yummy. Hindi lang looks. Pag natikman nyo po ito, masarap siya talaga. Yan ang timpla ni Ma'am Kat. Macaroni soup sa malamig na panahon. At sa mga mahal sa buhay na may sakit, iserve na natin to. Okay? See you guys on the next video. I hope you like this content. At abang-abang sa mga susunod pa. Please share and subscribe also. Okay? God bless you. And I'll see you guys on the next vlog.